Trycia, but Trycia. For today's vlog, ang gagawin natin ay street foods mukbang plus make me choose between two things. Hindi na lang ito mukbang. No, okay. I have no content and this is all already niya akong maisip, guys. So, let's get started. Yung street foods na meron ako dito is only siomai, kikiam, fishball, at squid ball. Tapos, ito yung sauce ng ating siomai at ketchup ng ating at saka meron tayong dito, cheese na ice cream. So, let's eat! First, kakainin natin itong kikiam. Kikiam siya, guys. Sarap. Sarap. So, guys, ito galing kay Kuya Larry. Sabi niya, elementary or high school? Siyempre, guys, sa elementary and high school is very different kasi sa elementary ay puro laro-laro, ganyan. Sa high school is yung mga gala, yung maglaag-laag, guys. So, para sa ako, mas gwapo ang elementary kay sayon lang po ang mga topic and sa high school kay lisod. Pero, yeah, mas nice ang elementary pero nice po ang high school, guys. Sunod kay maging YouTuber or sikat na singer. Siyempre, guys, maging sikat na singer kasi kunyari, sikat ako na singer. Kung gagawa ako ng vlog, kung gagawa ako ng YouTube channel at mag-covers ako doon, syempre, sikat ako na singer. Then, malalaman din nila na may YouTube channel ako. So, maging sikat din ako na vlogger. Diba? Kasi sikat ka na singer, diba? Next is day or night. Para sa akin is night kasi masarap matulog. Let's eat the siomai. Next, guys, is Cartoon Network or Disney. So, guys, mas pipiliin ko yung Disney kasi favorite ko yung mga Disney princess, guys. Kayo, asin mas prefer nyo? Cartoon Network or Disney? Maganda naman sa Cartoon Network pero mas gusto ko talaga yung Disney. Next is itong sabi fishball. Pero para namang fish flat. Kasi flat, hindi siya ball. Corny. Corny, that's corny. Bubuksan natin yung ice cream natin. Baka mag-melt na siya, guys. So, kakainin na natin siya. Mag-melt na talaga siya, guys. Guys, favorite ko pala ito na brand ng ice cream kasi napakasarap niya, guys. It is so yummy, as in promise. This is only homemade, Swirly Scoops. Binili ko na ito sa kapitbahay. Next, guys, is mother or father. Siyempre, guys, both. Hindi talaga ko makapili ko isa lang kasi mother and father is I love my mother and father. I love my mother and father. So, both. Yeah, both siya. Next, guys, is book or movie. Syempre,
Siyempre guys, mas prefer ko yung movie kasi pag nagbabasa kasi ako sa mga books or Wattpad sa cellphone, masakit yung mata ko guys. Dili ko kasugakod magbasa guys, sakit sa mata, makasakit sa ulo. Unya guys, next is boyfriend or girlfriend. Girlfriend. Dagan kong friends na girlfriend kaya dili ko komportable sa mga boys. Pero komportable ako sa mga boys kung Barbie sabi na. Next ay dinner or lunch. Masarap yung ulam namin kapag lunch. So guys, pipiliin ko yung lunch. Next is Dora or Boots. So guys, si Dora akin kasi mas gusto ko si Dora. Wow! Next is anime or K-drama. Ang gusto ko lang naman sa anime guys is yung 7 Deadly Sins. So mas pipiliin ko yung K-drama. K-drama guys. Next is guitar or piano. Dati guys, gusto ko masyado yung gusto ko yung piano, kaya nagpa-teach ako and alam ko mag-play ng Bless the Lord, oh my soul, just basic chords. And then, sa guitar is alam ko pa rin na hanggang ngayon mag-guitar kasi tinuturoan ko ni ate. So, mas gusto ko yung guitar na yun. Or dati, ngayon, guitar. Next is sing or dance. Diligent ko how mo sayaw guys, so sing. Next is car or house. Kung papiliin ko guys, syempre house. Mas maganda yung house kasi aanhin ang car kung walang house. Diba? Next is online class or school jud. Mas ganahan ko ang school jud. Kaya ko online class, kaya di ko makatulog ako na isang mas ganahan. Kaya nga guys, mas gusto nyo ko sa school jud. Kaya na akong mga friends dito and joke. So guys, so school jud ko, di ko ganag online class. Next is homebody or party goer. Kung hilig mo party, kayo pwede ka to party. Ano lang guys, mga birthday party, Halloween party. Yan. Mas ganahan ko magtambay sa balay. So, I will choose homebody. Next is dog or cat. Kung nag-iro, uy, puppy lang. So, I choose cat. Guys, nahalangan dito ko guys. Halang kaayo, kaya di ba ka na siya halang. Lami ang halang. Sila ko daw na ito. Hindi ko ang daw. Ang squid ball. So guys, last na pala ito. From Kuya Ashley. Summer or winter? Sus, kada ko ba na pangandoy na magka-winter kadali sa Pinas? Siyempre, kung ka-feel ako winter jod. Na ang summer, init yung summer guys. So, winter times, kaya mapata ka-feel of winter. Sa winter guys, kaya buong na kusin. So guys, yun lang yun. Wala nang iba. So, uubusin lang natin ang siomai at ang ice cream.
By the way guys, yung favorite ko pala na street food is siomai at kikiam. Yun yung favorite ko guys. Pero guys, yung favorite siomai ko talaga is yung hindi ganito na type. Yung gusto ko yung siomai sa labas sa school namin. That's what I'm guys. And that's not sweet ball. Slash siomai guys. So, ubos na siya. Kasi, konti lang yung binili ko. Kasi, konti lang din yung meron doon sa kapitbahay namin. By the way guys, kaya mukbang na lang yung content ko. Kasi wala talaga akong maisip guys. Like, ito lang maisip ko, pagkain. Because food is life. Food is life. Dakilang pa. Drink your water. So guys, yun lang po ang video natin for today. Hope you like it. Don't forget to click the subscribe button and click the notification bell. Bye guys!